Good day, Kavibal, and welcome to our Speakers Demo Reel webinar series. For the demo teaching today, the topic will be on Filipino traits and values for early childhood learners. Before we begin, take note of the following reminders. We will be posting the Zoom link in the comment section before our demo teaching, and the first 5 participants to join the Zoom meeting will be allowed to have close interaction with the speaker during the session and have an open forum after the demo teaching. The first 5 participants will serve as the students for the speaker's demo reel and will get a copy of the speaker's presentation at the end of the webinar. For those who will be chosen, make sure your microphones are turned off until asked to turn on. Good day again, Kavibal, and welcome to our Speakers Demo Reel webinar series. For the discussion today, the topic will be on Filipino traits and values for early childhood learners. Before we begin, take note of the following reminders. The Zoom link for our demo reel is already posted in our comment section. If you'd like to join our demo reel, kindly check the link in our comment section. Click on the link and join our Zoom meeting. Also, make sure you are registered to the webinar to have your e-certificate of participation. Visit certificate.vibalgroup.com to generate your proof of attendance. Place your questions in the comment box allotted during the session and they will be addressed by our speaker later on. Share the video using hashtag LearnAs1PH.
as our official hashtag to our Vibal webinars. Experience learning, Kavibal! And now, to proceed with our webinar this afternoon, it is my pleasure to introduce to you our distinguished speaker today. She's a SPED teacher and advocate for 20 years. She finished psychology degree from the Philippine Normal University. She obtained her postgraduate course in Master in Arts major in Special Education from the De La Salle University, Manila. She obtained her second postgraduate course in Masters in Education, major in School Administration from RTSI-MI. She completed her doctorate degree in education from the same university. Currently, she is the school principal of a progressive education preschool, Kids Soko, in Ortigas. And she is the executive director of Acadev Training and Learning Center in Quezon City. Ladies and gentlemen, let us all welcome Dr. Marie Margot Ann Palencia. Hi, good afternoon, everyone. Can you hear me, Miss G? Yes Can you po, hear loud me? and Okay. clear. All right. Thank you. Good afternoon, and thank you for that beautiful introduction. And hello sa ating mga kabibal at mga ka-teach dyan. Don't forget yung hashtag po natin, learn as ano po natin yung learn as one PH po. Ayan. So for this afternoon, so I'll be taking the floor, Miss G. Thank you so much. Okay, I'll be sharing my screen. Okay, so magandang hapon po ulit sa inyong lahat, and please call me Teacher Margo. I hope that I have some students already here na mag-a-attend ng aking demo reel. So welcome to another demo reel session only here at Vival TV. So for today's topic, it is about Filipino traits and values for early learners or for early childhood learners. So, ang theme po natin today is more of Filipino youth. And pag-usapan natin how can we introduce this to them, and then what are the basic things that we can actually introduce to them, because we have a lot of things that we can introduce. There's really a lot of Filipino traits, Filipino culture, Filipino values that we can instill to the children. But of course, when we speak of children of young age, we have to teach them the basic. So we have to start with everything that is basic. Okay. So, sorry. So the objectives for today is, what does research say about introduction of good traits and values to children? So, of course, when we teach of something, we have to know what does the research says about this. We have to, ako po ganun kasi ako as an educator, in my 21 years of practice. I always believe that when we teach something, when we teach or when we put something in our curriculum, or when we put something in our working plans, we have to make sure that this is really necessary and this is really needed by the children. So for today's topic po, maipapasok siya. I know that we don't have social studies yet in preschool, but we do have social science, or we have araling panlipunan. So, pwede po natin tong ipasok because the topic is actually inside araling panlipunan. So, pwede po natin. And if we are going back sa ating omnibus policy on kindergarten education, kung inyo pong maaalala at kung inyo pong nabasa yung ating DepEd Order 47 series of 2016, meron pong subject talaga doon na social studies that we have to embed, because always remember that when we want to hone and develop early learners, kasama po doon na dapat lahat ng kanilang matututunan has something to do with themselves, with their family, with the community, and of course the things around them. And knowing all these Filipino traits and values will really help them a lot. So, what does research say about uh, the introduction of good traits and values in your children or with your students?
So there's one research that I found, and this is learning and teaching about values. So this is made by Mark Halstead and Monica Taylor. So ano po ba yung sinasabi ng research, no? Sabi po dito, children begin to learn values very early on in life. Initially from their families, but also from media, especially nowadays, no? Especially from media, from peers, play groups, their carers or caregivers, the local community kung saan talaga tayo nakatira, dun mas nakikita yung values formation, no? Kaya makikita natin very different ang culture and values ng mga bata sa probinsya, iba rin po dito sa Metro Manila, and of course other agencies. And there's evidence that children probably develop a moral sense within the first 2 years of their life. So what is the implication of this to us when the children comes to our class, especially if you are a nursery teacher, nursery 2 teacher, or a kindergarten teacher, or a grade 1 teacher? It means that when they come to us, they already have this sense of morality or sense of values. Ngayon, meron lang din po tayong dapat gawin doon. And this is closely linked with their emotional and social development. So why am I presenting this to you? Because when you go back to the KCG or the kindergarten curriculum guide, you will see there that in our blocks of time, I hope that you are very familiar with that. In our blocks of time, ang atin na pong ina-address ngayon ay mga developmental areas. So meron po dong socio-emotional area or socio-emotional development. And kung babalikan po natin, yung atin po ngayong grading system in preschool is, di ba po, we are using the ECCD checklist. So it's more of narrative, it's more of the progress of the children. So kailangan po, meron din tayong mga lessons na dapat tina-target or directly targeting the emotional and the social development. And I believe that if we do that, let us do something which is also related to our Filipino culture. Kasi masyado na pong globalized ang mundo, no? Na sabi ko nga, kahit ang mga pambansang bayani, parang hindi na nga alam ng mga bata, hindi alam yung mga values. So, I hope that in our next school year, let us put some emphasis on this as we give them lessons in social-emotional development. So this is what the research said. This is not from me. So there is already a sense of morality when they come to us. And when we teach them these values and traits o mga katangian, no, para maging katangian ng isang Pilipino, we are also developing their emotional and social development. I just want to reiterate that because every lesson that we do, we must know that it's important and it has something to do with their lives. You know, as a SPED teacher, ganun kami. Everything that we teach, dapat magagamit. That everything that we teach, especially for young learners, should be generalized. It has to be generalized or nagagamit sa pang-araw-araw na buhay. And yan din naman po ang actually battle cry ng ating K-12 curriculum. Everything that we teach should be for lifelong learning. All right, what else, no? Sabi dito, according to this research, no, children therefore arrive in school with a range of values drawn from their preschool experiences, and the role of the school is twofold. So dalawa daw po yung pwede natin gawin o ginagawa natin, no, to build on the supplement of the values children have already begun to develop by, of course, offering them more range of values that is current in the society. So ano po yung ginagawa natin doon? We have to nurture it whatever they have. So like right now, no, such equal opportunities, respect for diversities, you know, our world is very diverse. So kasama po yan. And Filipinos are very good at this. We are very good in showing respect, being so hospitable, being so generous, being so helpful. So what I just want to share with you is for us to really capitalize on this na, you know, I know that there are a lot of things to teach to the children. Mga academics, we have to hone their cognitive abilities, but, you know, honing their social-emotional development is also very important because that is also a make or break for them, you know, when they get older. So this is what the research tells us about that. All of these lessons, all of these things that we are doing will actually help them in developing their social-emotional state or
development, because we have 5 areas of development, just to give you or make you remember it. No, aside from the cognitive, which we are all very um, focused into, we also have language and communication, we have physical motor, which is gross and fine, we have social emotional, and we also have activities of the daily living or the self-help skills. They really have to make themselves independent in their own respective way at their particular stage or a particular time. All right, so let's go. Let's go for the demo reel. Do I have students now? Hi, everyone. Meron na po ba? May sumali na po ba? Yes. Meron na. Okay. Who are my students? Abigail? Tama po ba? Can you please turn on your microphones? Abigail? Yes po. Hi, Abigail, Criselda, Hello po. Josephine. Sino ba yung aking mga student? Ayan, si Teacher Faye, Winona. How many students do I have? 5? Sige, basta po yung mga students ko dyan, Hello yung po, mga good afternoon. ayan, yung mga students, can you please turn on your microphones? Because I need you to speak for the activity. Ayan, so we have Winona, Yes. we have Teacher Faye. Sige, don't be shy, children. Ayan, Jermaine. Jermaine, hi, Yes. Jermaine. Hi. Hi, I'm Teacher Margot. Who Good else? afternoon. Good afternoon. So, I'm sorry, I know that you are all teachers, but you are my students today, okay? Ayan. Yes, So, please turn, teacher. yan. Good afternoon. Okay, sana yung iba mag-open po mag-on ng microphone because the next activity is an oral activity. So, with this lecture, ang approach ko po is more of honing the different developmental domains. So, aside from the socio-emotional, the first part of this demo is honing, of course, cognitive and language and communication. So, I'll be starting the demo. So, teachers, just be observant na lang po when I need you to speak for me. I hope you have a strong internet as well. Okay, I'll be starting. Teacher. Yes. Yes, teacher. Yes po. Someone's calling me. Okay, I'll be okay, introduction. So, good afternoon, children. Good afternoon. Good afternoon, teacher. Yes, welcome to our class today, and our subject is social studies. So we are going to first. I would like to ask: are you all Filipinos? Yes. Yes, teacher. Yes, Yes, we are all Yes, Filipinos. Are teacher. you proud? Yes, are you proud to be a Filipino? Yes, teacher. Yes, opo. Wow, I like the Opo. answer, opo. Okay, so for today, our medium of communication will be bilingual. Sabi naman po na in preschool, okay lang. There's a Yes. strong study saying that using a bilingual means of instruction is very effective. So, ano po tayo ngayon? Bilingual tayo. Alright? Okay, so we will be starting, kunwari po na kapag review na tayo, and also we will be starting today our lesson with home or tula in Tagalog. Okay? So, tayo ay tumula. Marunong po bang magbasa? Opo. Marunong po. Marunong po. Marunong po ba tayong tumula? Marunong Opo. Marunong po. O sige po. Hatiin po natin ha. Hatiin po natin kayo ha. Sige po. Si Jermaine, si Teacher Faye ay magbabasa nung dalawang unang paragraph. Tapos po, yung remaining po ay yung remaining na tatlo po ay magbabasa nung
dalawang paragraph na huli. Okay? Sige. Ang tula pong ito ay pinamagatang ang asal ng tunay na Pilipino na isinulat ng inyong lingkod. Okay? So, simulan po natin. Basahin natin yung pamagat. Ang asal ng tunay na Pilipino. Tuloy. Ang mabuting asal ay dapat aralin. dapat laging isip, laging alalahanin, ugaliin ang respeto sa bawat kapwa-tao. Ako ay Pilipino, ito ang katangian ko. Tuloy. Sa Sa paggamit ng po, opo, at mano po, magiging masaya ang magulang ko. Pagdarasal ng taimtim, laging gagawin ko. Napakagaling. O yung susunod na grupo, kayo naman po. Maging matiyaga sa lahat ng gawa, ang hirap dapat di naalintana. Ang aking pamilya ay laging pahahalagahan. Sila ay biyaya mula sa may kapal. Maging matulungin sa ating kapwa, maging mapagbigay sa oras ng pangangailangan. Ito ang mga katangian na dapat kalakihan. Ang tunay na Pilipino, dapat angkin ito. Palakpakan natin ang ating mga sarili. Ang galing nyo mga bata. Parang gumanda yung tula nung kayo yung nagbasa. Ayan. Sige, magtatanong si teacher. Ano po ba ang ibig sabihin ng maganda o mabuting asal? Ano po ang ibig sabihin? Pag sinabing maganda o mabuting asal, ano po ang inyong naiisip? Marespeto po. Marespeto. Okay, pag-uusapan natin yan. Ano pa? Pag sinabi mong maganda, kinatutuwaan ba ito? Pag maganda ang asal mo, kinatutuwaan ba ito ng mga mas nakatatanda sa iyo? Opo. Opo. Sige po. Ano pa po yung mga nakita ninyo na mga magaganda o mabubuting asal sa ating tula ngayong hapon? Teacher, Po. pwede pong sumagot kahit. Sige. Sagot lang po kayo kasi hindi ko po kayo nakikitang magtaas okay. ng kamay. I'm Sagot lang po kayo. Opo, sige po. Okay. Ang isa rito ay ang paggamit ng po, opo, at ang pagmano sa mga matatanda. Salamat po. Meron pa po ba tayong nakikitang magandang asal o mabuting asal dito? Yung iba naman po Maging matulungin. Maging Good afternoon matulungin. po. Magandang hapon, good afternoon. Tama, maging matulungin. Ano pa po? Maging matyaga sa lahat ng ginagawa. Tama, maging matyaga sa lahat ng ginagawa. Ano pa? Maging mapagbigay sa oras ng pangangailangan. Tama, maging mapagbigay. Mga bata, ginagawa niyo po ba itong mga ito? Opo. Opo. Palagi po ba? Baka naman po minsan lang. Minsan nakakalimutan po. Kasi po, bata pa kayo. Pero po, pag matanda na po Opo. kayo, hindi po kakalimutan. Correct. Ayan. Sige. Ano pa? Meron ba ditong tungkol na meron Sa bang sinasabi pagdarasal. dito sa pagdarasal? Mm-mm. Ngayon, kung ganito daw ang dapat na inaasal o katangian ng isang Pilipino, ang isang Pilipino po ba ay isang mabuting tao? Opo. Opo. Kaya, Opo. tama po. Kaya po sabi ng ating tula, ako ay Pilipino, ito ang katangian ko. Ngayon po, itutuloy natin ang ating lesson. Pag-uusapan natin yung mga sinabi ninyo. Marami akong narinig na tamang sagot. Ngayon po, tingnan natin kung ano-ano pa yung pwede natin gawin bilang bata para magawa natin
ang pagrespeto na katulad ng sinabi ninyo, ang pagiging matyaga, ang pagiging matulungin, ang pagiging madasalin, at kung ano pa mang mga mabubuting asal o dapat nakatangian ng isang Pilipino. Handa na po ba kayo? Opo, Handa teacher. na po. Opo. Maraming salamat sa pagbasa niyo sa tula at magsisimula na tayo. So, what are the Filipino traits and values you have read in the poem? Na sagot niyo na po sa akin. Ang una Yes. po doon ay pakibasa nga po. Respect. Okay po, nandun tayo sa premise, nagbabasa na po yung aking mga estudyante. Kung hindi man po, pwede kong basahin. Ayan. Respect. Tama. Strong family ties through prayers. Through prayers. Yes. Ano pa po? Hardworking, Okay. Ano pa po? helpful and generous. Okay. And ano po? Hospitality. Yan. Or hospitality or hospitable. Sige, pumunta tayo sa una nating pag-uusapan. Sabi nyo kanina, ang isang magandang asal ay marespeto. Opo. Yan. Ano po ang nakikita nyo sa ating larawan? Yung bata po nagsasabi ng opo at nagmamano po. Yan po, ang tawag po sa katangian na yan, nag-oopo, nagpupo, nagmamano po, ay respect. We use po and opo as a sign of respect. Alam niyo ba mga bata, na sa buong mundo, di ba, marami po tayong bansa. Tanging ang Pilipinas po lamang ang gumagamit ng po at opo. Na nagsasabi na kailangan, pag ginamit natin yun, ibig sabihin, kaya pag may gumamit ng po at opo, alam mo na siya ay isang Pilipino. Kasi tayo lang ang may ganong klase ng wika na ginagamit. No? Yan. We get our hands of the elders and put it in our foreheads and we call this mano po. Kayo po ba, mga bata, ay nagmamano pa din sa inyong mga magulang? Opo. Opo. Si Teacher Margo po, matanda na, nagmamano pa rin. Kaya lang, sa panahon ngayon, dahil panahon ng pandemya, iniiwasan natin ang pagmamano sa mga nakatatanda dahil baka may dala-dala tayong mikrobyo. So, ang isang pwede daw po natin gawin ngayon ay magbow, no? Yung anihin natin sila. Kumbaga, mag-show tayo ng respect sa pagbabaw. Sa ngayon, si Teacher Marco, pag umuwi siya ng bahay, hindi siya nagmamano sa kanyang mga magulang. Kung hindi, ako ay nagbabaw lamang. Bumabati lang ako ng magandang gabi, magandang hapon, magandang tanghali sa aking mga magulang. So, ano ang gagawin ninyo pag uwi ninyo sa bahay? Babatiin ang mga magulang. Magbabaw na lang po tayo. Pero kung tayo nakapaghugas ng kamay o tayo nakapaligo na, pwede na tayong magmano sala. We also use ate at kuya. Tayo lamang din po ang gumagamit ng ganyan, ate at kuya. Kaya alam natin na mas matanda sa atin, ito ay pagrespeto. No? Tapos tayo mga Pilipino, we are very loving and very caring. Okay? Ano yung una nating katangian? Respect. Respect. Yes. Respect. So, dapat po tayo, ano nga po, para tayo ay mapakita ang pagrespeto, mga bata, ano ang gagamitin? Po at opo at pagmamano. Pagmamano, gagamit din po tayo ng ate at kuya. Magaling. Okay, punta po tayo sa susunod. Strong family ties. Ano po ang ginagawa ng mga tao sa larawan? Sabay-sabay po kumakain. Sabay-sabay ring nanonood. Sama-sama po. Sama-sama po sila. pamilya. Pati pagdarasal. Tama po. Nagdarasal ng sama-sama, kumakain ng sama-sama, nanonood ng TV ng sama-sama. Kaya napakasaya ng pamilyang Pilipino. Kaya kayo mga bata, ayain ninyo ang inyong mga magulang na magdasal sa gabi ng sama-sama, kumain ng sabay-sabay, at kung may pagkakataon, manood ng TV ng sabay-sabay. Okay.
Strong family ties, our families pray together. Marunong ba kayong magdasal? Opo, teacher. Opo. Mukha namang mababait talaga tong aking mga mag-aaral. Ayan. Tapos we watch TV and eat together most of the time. And we like going on outings with our family. Tapos ang ating pamilya ay malaki. Kadalasan, nandyan ang lolo, nandyan ang lola, ang tita, ang tito, ang ninong, ang kapitbahay. Parang ang buong barangay ay halos ating kamag-anak. Kasi po ang mga Pilipino ay napaka-strong ng family ties. Kahit ninong, parang nanay mo, ninong, parang tatay mo talaga. Ang ninang, parang tatay mo talaga. Kaya, dapat yung inyong mga lola, lolo, tito, tita, ninong, ninang, dapat po nire-respeto din natin sila. Okay? Maliwanag po ba? Maliwanag po. So ano pong gagawin natin Opo. para ma-practice natin ang strong family ties? Ano pong dapat gawin ng isang pamilya? Sabay-sabay na nagdarasal, sabay-sabay ano pa na po? kumakain, sabay-sabay Tama. na manonood ng TV o kaya yung mga ibang gawain. Napakagaling. Napakagaling naman ng aking mga estudyante. Kung ganito naman talaga lahat ng estudyante, bakit hindi? Ayan. Yung susunod is hospitality or hospitable. Ano ba yung mga nakikita nyo sa larawan? Kunwari, hindi nyo alam yung hospitality. Ano sa tingin nyo yung ibig sabihin ng hospitality sa pagkita nyo sa mga larawan natin? Pagtanggap sa bisita ng maayos. Tama. Tingnan mo yung mga bata, gumawa pa sila ng welcome. Welcome. 'Di ba? Kasi tapos yung isa naman, yung foreigner, no? Nilagyan pa nila ng bulaklak. Tapos sinalubong siya ng mga bata at sinabi dito, hospitality, the core of a Filipino soul. Tapos nakita niyo yung isang mama din na parang foreigner din dito sa kanang bahagi, yung kumakain siya ng banana, yung kasama niya yung mga bata. Alam niyo, tayong mga Pilipino ay likas. Likas na pala kaibigan. Likas na mababait. Kumbaga sa atin talaga, lahat ng tao kakaibiganin natin. Tayo minsan, no, ang tao pumasok sa ating bahay, kahit paano, kahit tubig, mag-aalok tayo, no? We will offer them something, kahit biskwit, kahit ano, kasi yun po ay katangian ng isang Pilipino, 'di ba? Kung alam ko, hindi pa kayo pinapanganak noon, pero yung ating Miss Universe, yung ating unang Miss Universe na si Gloria Diaz, nanalo siya dahil yan ang sinagot niya, na ang mga Pilipino ay hospitable. Sabi, ano daw gagawin niya kapag daw si Neil Armstrong ay kumatok sa kanyang bahay? Yung unang tao na nakapunta sa buwan. Ang sinabi niya, papapasukin niya at entertain niya, pakakainin niya. So, yun ay sign of hospitality. Kaya, ano yung mga dapat nating pwedeng gawin? Ano ang hospitality or hospitable? Ito daw ay ang most popular Filipino trait. We are very known for being hospitable. Kung kaya, dito sa Pilipinas, maraming mga taga-ibang bansa or foreigners ang pumupunta sa ating bansa. Bakit? Kasi gustong-gusto nila tayo. Kasi tayo ay palakaibigan. Sabi, innate friendliness, no? Tapos, madalas sa atin, dahil talagang sadyang magagaling ang mga Pilipino, kahit konti, pipilitin talagang magsalita ng wikang Ingles. We can speak English. So, yung mga foreigner, okay sila dito kasi nagtatry tayong kausapin sila. Tapos we treat our visitors warmly that they almost feel like they are family. Okay, mga bata. Kung sakaling pumunta ako sa inyong bahay, anong gagawin ninyo? Bibigyan po ng juice. Patutuloyin po. Yes, patutuloyin. Pero alkoholan nyo muna si teacher, ha? Opo. Hayaan nyo. Dadala din ako, magpi-PPE ako pag dinalaw ko kayo sa inyong mga bahay. O sige, anong gagawin pag may dumating na bisita? Halimbawa, bisita ng ating mama. Ano pong gagawin natin? At sinabi sa'yo, anak, papasukin mo nga ang ninang mo. Ano ang gagawin natin? Welcome the visitor with hospitality.
Yes. Anong gagawin? Pwede nating paupuin, Greet. 'di ba? I-greet, Pwede pong pwedeng magmano. magmano, tama? Pwede tayong magmano tapos paupuin si Ninang. Sabi, Ninang, upo po muna kayo. 'Yun ang tamang gawain ng isang batang Pilipino. Okay, napakagaling naman. Okay. Sunod, ano ang nakikita ninyo sa ating larawan? Nakita niyo ba yung bahay? Nakakita na ba kayo ng bahay na binubuhat? Bayanihan. Tama, bayanihan. Ang talino ng aking estudyante. Okay. So, meron tayong bayanihan. Binubuhat nila ang isang bahay. Anong ginagawa ng ating mga pulis? Binubuhat ang mga matatanda para maalis sa baha. They're being Tama. carried by the police, yes. Yes, they are being carried by the policeman, yung ating mga senior citizen, no? Tapos dito sa kaliwang bahagi, ano po yung ginagawa ng babae? Well, that's ayuda. Nagbibigay ng ayuda si Madam. Yeah. Ayan. I think in times Nagbibigay. of crisis, Opo, and yes. disaster. In times of crisis and disaster, Filipino trait, one of the best Filipino traits that we have is we are very helpful and generous. Ganun talaga kahit hindi sa ganito, sa magkakapit-bahay lang 'di ba? Halimbawa wala na nabaha yung buong community natin. Talagang kung ano yung meron itatry, no? Susubukang hatiin para yung ibang members ng street o ng komunidad ay makakain. So, tayong mga Pilipino po ay helpful and generous. Yes, Filipinos are very generous. Minsan, isusubo na lang talaga natin, ibibigay pa natin. Ganun tayo ka-loving and caring, no? So, we are helpful and generous. Okay? So, bayanihan is very popular. Kung babalikan natin itong picture na to, ito po ay kadalasan nangyayari sa ating mga probinsya o sa ating mga rural areas kung saan literally binubuhat yung bahay ng mga 10 hanggang 20 tao o 10 to 20 na tao, lalagyan nila ng mahabang kawayan, bubuhatin nila yung bahay at ililipat nila sa ibang lugar o location. Ganyan katindi o ganyan ang mga Pilipino, no? Ang tawag diyan ay bayanihan. Ano nga po yung tawag diyan? My dear student? Bayanihan. Kung kayo po ba, ayan, may mga sumasagot pa sa ating comment boxes ng YouTube. Sige po, sagot lang kayo para hindi kayo antukin. Kunwari, estudyante ko po kayong lahat. Ayan. So, kung kayo po ba ay bibigyan, mga bata, ng pagkakataon na tumulong sa taong hindi ninyo kilala, gagawin po ba ninyo? Opo. Opo. Sige po, bilang isang bata, ano kaya yung pwede mong maitulong sa kapwa mo? Kasi maliit ka pa eh. Anong pwede nating maitulong sa kapwa? Yung mga hindi na ginagamit. Tama, nakarinig ako. I-share yung snacks. Limbawa, sa classmate, na iwan baon. Bibigyan natin ng snacks. Sabi, meron ding sinabi na yung mga bagay na hindi na natin ginagamit, pwede nating ibigay dun sa mga walang gamit. Tama yun, yung mga old toys, mga clothes. Pero wag naman po yung sira, ha? Kung meron tayo mga libro na nagamit na natin, nabasa na natin, ibahagi natin siya sa ibang bata para sila matuto din silang magbasa. Okay. At ang ating, so helpful and generous, bayanihan is very popular. We extend help not only in money, even with doing heavy things, no? Tulad yan, ako po, alam mo si teacher, lagi akong napaplatan ng gulong. Hindi ako marunong magpalit ng gulong. Pero dahil ang mga Pilipino ay sadya at likas na matulungin, lagi po may tumutulong sa akin. Laging meron talagang mag-extend ng helping hands. Kumbaga, sabi talagang ang mga Pilipino ay literal na mga good Samaritans. Talagang mapagtiwala at tutuha, laging handang tumulong sa kapwa.
pwede rin po na children should offer seats to elders or open doors for them, no? Pag kaya na natin, halimbawa si Lola naglalakad, pwede natin siyang tulungan, buksan ng pinto para sa kanya. Ito ay mga simpleng pwede nating gawin bilang bata. Hindi naman natin kailangan magbuhat ng bahay. Kung hindi, ang importante ay tumulong at hindi lamang ito sa pamamagitan ng pera. Marami tayong pwedeng gawin. Halimbawa, huwag tayong magkalat sa ating mga bahay para hindi mahirapan si mama na mag-ayos ng ating bahay. Yun ay pagtulong. Pag ginagawa natin yun, nakakatulong na din tayo. Okay, so bilang panghuling Filipino trait, na meron lamang kasi tayong 5 Filipino trait na dapat nating laging maalala bilang bata at kaya natin itong gawin kahit tayo ay mga bata pa. Ano po ang nakikita ninyo sa ating mga larawan? Nagtatanim. May nagtatanim. Sabi nga ng ating kanta, magtanim ay di biro, maghapon Makayuko. yuko, di naman makatayo, di naman makaupo. So, ang pagtatanim, and here in the Philippines, we have so many farmers. Nagtatanim ng palay, nagtatanim ng gulay, nagtatanim ng mais. Marami kasi tayo ay agricultural country. So, para magawa mo yan, napakahirap pong magtanim. Kaya ano yung dapat nating gawin? Magtipid tayo, wag nating sayangin ng kanin. Pag tayo ay pinakakain ng ating mga magulang, kainin, ubusin, o kumuha lamang ng sapat. Dahil ang ating mga kababayan na mga magsasaka ay hardworking, no? Ginagawa nila yan para tayo ay may makain. Ano pa ang nakikita ninyo sa mga larawan? There's a health worker that still working even if it's dangerous to do so. Yes. So, even in the time of COVID, look at her. She's wearing a face mask, she's wearing a face shield, and she's on PPE. Pero nagsiserve pa rin. Yan po yung ating mga hardworking na mga nurses. Baka sa inyong mga bata, meron kayong nanay na nurse. So sila po ay hardworking din. Dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. Yan. Pag sinabi nating hardworking, yung masipag, yung talagang ginagampanan yung kanyang trabaho ng buong puso. Ano pa ang nakikita natin sa ating larawan? May guro na nagtuturo ng mga estudyante sa loob ng classroom. Napakadaming estudyante. Tapos nakita niyo ba si teacher dyan? Ang gamit niya ay kartulina. Diba? Opo. MP3. Yeah. Manila paper, 3 sides. Yes. 'Di ba? So talagang hardworking, no? Sa ibang mga probinsya, wala pa nga silang kuryente. So ginagawa pa nila 'yan ng nakakandila o nakagasera. So hardworking 'yan. Dito sa kabilang banda, nakita natin anong ginagawa nila yung mga nasa building natin, yung mga nasa construction, mainit, pero ginagawa pa rin nila. They are hardworking people. So tayo, pwede rin nating gawin maging hardworking. Pag-usapan natin yan. So we do our jobs with all our hearts. Ang mga Pilipino, pag talagang nagtrabaho, talagang isinasa puso. We are committed to what we do. So we have a lot of farmers, which is a very hard job. We also have a lot of teachers, nurses, engineers here in the Philippines, and in abroad. Okay, so sa isang bata po kaya, sa inyo, paano kayo magiging hardworking? Paano kaya tayo magiging hardworking bilang bata? Nag-aaral po ng mabuti. Tama. Ang trabaho natin ay mag-aral. So, dapat mag-aral tayo ng mabuti. Gawin ang ating mga homeworks, basahin, mag-aral para basahin ang ating mga lessons. Tapos, tayo din ay dapat na mag-review para sa ating mga exam. Pag ito ay nakasanayan natin, pagdating ng panahon, tayo ay magiging hardworking adults din sa ating pagtanda. Okay? Sige. So,
To summarize our lesson for today, bago tayo magkaroon ng ating activity, meron tayo sa ating pag-aaral ngayong araw na to, meron tayong 5 best Filipino traits and values. And I'm sharing this to all the teachers who are tuned in. If you will use this in your social studies or araling panlipunan, you can start po with these 5 best Filipino traits na pwede po ninyong i-introduce sa inyong mga estudyante. Kasi po ito ay medyo relatable pa dun sa mga bata. Yung iba po kasi nating mga mga traits and values medyo malalim na. So when I was preparing for this, I believe that this is the best Filipino traits that we can introduce to early or young learners. So 5 best Filipino traits and values. First is respect. Second is strong family ties. Hardworking, helpful and generous, and hospitality. Okay, magbigay nga po ang isa sa mga estudyante natin dyan o mag-aaral ng example kung paano tayo makakapagpakita ng respect. Pagsasabi po ng po at opo. Very good. Paano naman tayo makakapagpakita ng strong family ties? Pagkain po ng sabay-sabay, pagpapanalangin po ng sabay-sabay. Tama. Yan. Paano naman natin maipapakita na tayo ay hardworking bilang isang bata? Mag-aaral po mabuti. Mabuti. Yes. Tama. Mag-aaral po tayo ng mabuti. Gawain bahay. Tama, tumutulong sa gawaing bahay yung abot lamang ng ating makakaya. Paano naman tayo makakapagpakita ng pagiging helpful at generous? Share ng food po. Magbigay. Yes, Nang mag-share walang ng food. hinihinging kapalit. Kapalit. Yan, magbigay sa kapwa nang walang hinihinging kapalit. No? At saka kung meron tayo, sige lang, magbigay lang tayo. To share. Unang-una, mga bata, maging generous at helpful tayo sa ating mga kapatid. Kasi Correct. minsan, yung kapatid natin, ayaw natin i-share ng toys. Ayaw natin i-share ng food. Yan. Okay, at ang huli ay hospitality or hospitable. Paano tayo magiging hospitable sa ating mga bahay? Welcome visitors and make them comfortable in your home. Welcome them, and at the same time, we can offer them food, diba? Make Or them- yes. pwede tayo natin silang harapan at makipag-usap. I-entertain natin. Okay, sige. Mga bata, pakibasa nga po natin ng sabay-sabay yung 5 best Filipino traits and values starting with number 1. Ready? Go! Respect. Respect, strong family ties, family ties, hardworking, hardworking, helpful, and generous, hospitality. Hospitality. Okay, so may natutunan ba tayo? Mga Yes, bata Opo. sa araw Sir, na to? madami po. Marami Yes po. Okay, so titingnan natin kung talagang natutunan natin yan. Okay? So, let's go to the application. So, look at the pictures shown and identify the trait and values. Anong trait po ang nandyan sa picture? Hardworking. Hardworking po. Very good. Yan. Respect. Respect po. Paano? Respect. Very good. Ito po, nagbabayanihan. Helpful. Helpful po. Yes, very good. Next, ito, palakaibigan yung mga bata. Kahit sa hindi nila kilala. Hospitality. Hospitality po. Hospitality. Very good. Next, ito, pagtatanim ng palay. Hardworking. Hardworking. Hardworking po. Estudyante ko. Okay, ito, paggamit Respect. ng opo. Respect. Respect po. Okay. Next, pagbibigay ng ayuda. Helpful and generous. Helpful. Helpful Helpful and generous po. Talagang nauso na yung word na ayuda. Ayuda. Ayan, salamat po sa ating mga audience and participants. Sumasagot din sila sa ating live chat. Maraming salamat po. Na-appreciate ko po na nakikisali kayo. Ayan.
Okay, next. Pag-alaga dun sa may sakit, kahit na no? Working. Kahit Working. hardworking. Hardworking po. Yes. Okay. Ayan. Helpful. Pagtulong. Ayan. Helpful po. Very good. Helpful. And ito, last but not the least in our activity for Respect. today, yes, respect. Because this is showing love and care sa Offering, ating yes. Offering a elder. seat. Ayan. So, tingin ko naman, mga bata, ay nakuha natin o naintindihan natin ng lessons. Pero sana, hindi lang ito ngayon. Kung hindi, dapat lagi nating gawin dahil ang tunay na Pilipino ay respectful, hardworking, hospitable, no? May strong family ties. Ano pa nakalimutan ni teacher? Ano pa ang hindi ko sinasabi? May strong family ties. Ano pa? Ano pa isa? Helpful and generous po. Yes, helpful generous. and generous. So, sa ating generalization, ating ulitin ang tula ng sabay-sabay kasama si teacher. Dahil alam na natin na ito ang dapat nating gawin. Sige, sabay-sabay tayo mula sa pamagat. 1, 2, 3, go. Ang asal ng tunay na Pilipino. Ang mabuting Ang asal mabuting asal Ay ay dapat ay dapat aralin, dapat laging nasa isip, laging alalahanin. Alalahanin. Respeto sa bawat kapwa-tao. Respeto sa bawat Respeto. kapwa-tao. Kapwa-tao. Ako ay Ako ay Pilipino. Ito ang katangian ko. Ang katangian ko. Sa paggamit Sa paggamit ng po, opo, at mano po, At mano po. magiging masaya ang Maging magulang masaya ko. Pagdarasal ang magulang sa ko. intin, lagi Pagdarasal gagawin ko. Gagawin ko. ang taimtim, laging gagawin Maging ko. matyaga Maging Maging matyaga sa matyaga lahat sa ng gawa, lahat ng gawa. ang lahat Ang hirap dapat di dapat di inaalintana. Ang aking pamilya ay ay laging laging pahalagahan. Sila ay biyaya mula sa may kapal. kapal. maging Maging matulungin matulungin sa ating sa ating kapwa. kapwa, maging Maging mapagbigay sa oras ng pangangailangan. Kailangan. Ito ang Ito ang mga katangian na dapat na dapat kalakihan at ang tunay tunay na Pilipino. dapat Dapat angkin angkin ito. ito. Yan. So I'll be sharing you, yung mga nandito sa Zoom, I'll be sharing you this PowerPoint and this phone. Baka pwede po ninyong magamit sa susunod ninyong activities in the school. Ayan. Thank you, teacher. Okay, so Maraming homework salamat. po natin. Maraming salamat po. Okay. Para sa ating pagtatapos, ang ating pong homework, kunwari, write down 2 examples of each trait in your notebook and start memorizing ang asal ng tunay na Pilipino for our buwan ng wika. So that is our lesson for today at maraming salamat sa inyo at sana bukas magkita-kita tayo ulit para sa isa pang makabuluhang lesson. Magandang hapon mga bata! Magandang hapon po. Magandang hapon po. Thank you, teacher. Thank you, Salamat teachers. po. Thank you. Thank you for Maraming being salamat good po. students. Thank you sa inyo. Margo. Ayan. Thank you so much. Ang galing, ang smooth ng class natin. Ayan. So maraming salamat po at mabuhay ang Pilipinas. Please follow me at Teacher Margo at Academic QC po. Shout out lang po ako sa aking team. Thank you for helping me out all the time sa Team Academic po. Salamat. Ayun po. So do we have any questions po, Miss G? Thank you very much po, Teacher Margo. Of course, thank you very much to our very participative teachers. We will now proceed to our question and answer portion. So our teachers in the Zoom meeting can ask our speaker, Teacher Margo, their questions directly po by commenting, or you can also chat, or you may also turn your microphones on para ma-ask nyo po directly si ma'am, and also to our Vibal viewers in our YouTube account. So for our first question, we have a question from Lani Velasco. How can we teach our children or our students these good traits
kung ano-ano po yung nakikita nila sa social media sites. Thank you po. Oo nga. Kaya nga po sabi ko kanina no na medyo mahirap talaga. Very challenging talaga ngayon sa part natin kasi yun sa social media and all. Siguro teacher, hindi natin mapipigil what they see in social media, pero pwede siguro natin sa akin pwede siguro nating labanan, hindi ibig sabihin yung i-counter attack. Kumbaga damihan din natin, kumbaga parang ganito, kung maraming negative vibes, damihan din natin yung positive vibes. So, sa akin, every time na we have our lessons like this, we make sure talaga na we're serious about this. And of course, sa akin para din po talaga ma-assure natin na mai-instill natin to, we really have to make the parents our partner. Na sabihin natin na, ma'am, ito po isang buong buwan po nating pag-usapan ang respect, pag-usapan po natin ang respect, ang hardworking, ang pagiging hardworking. Pag-usapan natin yun, sabihin nyo na, anuhin po, talagang kausapin yung mga bata. No? If flood natin sila with all these good traits, tapos yun, i-correct yung mga mga mali. Sa totoo lang, medyo mahirap naman din talaga po, teacher, na makipag-compete with social media. Pero ako po kasi, I always believe that I will just do the things or I will only mind the things that I can control. So as a teacher, as an administrator, what I can control is give out quality lessons to the students. So we will do our best in giving that. Tapos we will ask the help of the parents, and then yun po, follow up lang ng follow up. Kasi halimbawa po, this might be one lesson only in one unit. Pero pwede natin siyang balikan every now and then. Kung gusto mong ma-instill, pwede, kumbaga, isipin mo na yung premise mo. Halimbawa, pag nasa loob tayo ng classroom, maglagay ka lagi. Ito yung mga traits na gusto mo. Ilagay natin siya dyan. Para paulit-ulit siyang maalala. So, pwede rin po nating sabihin yun sa mga magulang. Naman, paulit-ulit po nating paulit-ulit natin siyang ituro sa mga bata. Ayan, Miss Jermaine, thank you. I know you. I know you. Thank you so much for being here again. Ayan, yun po ang aking sagot sa tanong na yun. Thank you very much po, Teacher Margo. How about our teachers here in the Zoom meeting? Meron po ba kayong questions for our speaker this afternoon? All that I can see in our comment section are thanks for being very interactive with the demo teaching. Thank you daw po, Miss Margo. Thank you for the... Thank you din po sa inyong lahat kasi po sobrang nakakatuwa yung comment box. Talaga sumasagot sila. Thank you. And I guess our teachers doesn't have questions anymore. Thank you very much po. That's all the questions we have for now. Any last reminders to our viewers for today po, Miss Margo? Ayun po, I hope that this lesson po, it's very simple actually, but it would make such good impact. Don't forget po the research that I have presented to you, that as teachers of the early grades, we are responsible in shaping their traits and values as well. Alam niyo po, yung mga bata, sadyang naniniwala sa mga kaguruan. So let's capitalize on that, na may say talaga tayo sa buhay ng mga bata, na kung sila ay nakikinig sa atin, ituro po natin sa kanila kung ano talaga yung dapat nilang gawin. I know that we have a lot of concerns and challenges as of the moment, pero ang panawagan ko po sa ating mga kaguruan dyan, sa ating mga ka-teach, wag po tayong tumigil, wag po tayong magpatalo. Kumbaga, yun nga ang sinasabi ko, if negative vibes are flooding Facebook, flooding the internet, let's counterattack that by, putting good vibes, positive vibes, good lessons, good lectures. We can always do synchronous, we can always do asynchronous if we want to reiterate something to the kids. And again, let us not be afraid of making the parents our partners. At this point in time, we really need them so much. And kung pag-uusapan po kasi yung values formation, napakalaki po ng ginagampanan ng tungkulin ng ating mga magulang. So if we want to win this race in terms of honing a developing child in terms of social emotional,
we have to work hand in hand. So I hope that you got something from this demo reel. I hope that I have shared something with you. And God bless po and good luck sa upcoming school year. Sana po, dun sa mga paalala lang po, alam ko sa larangan ng special education, preschool, medyo nauubusan po tayo minsan ng ituturo. Lalo na po sa mga preschool teachers dyan, huwag niyo pong kakalimutan na marami po tayong pwedeng i-offer sa kanila. Alam ko na ang hirap-hirap kunin ng attention ng mga bata sa online teaching, pero mag-capitalize po kayo sa ating iba't ibang developmental areas para po makuha talaga ninyo yung attention. And gumamit din po tayo ng mga ibang techniques tulad po ng play-based developmentally appropriate practices. This will really help you a lot, teachers, believe me. This has been helping me. All these approaches has been helping me all throughout my 21 years of career. So, yun po, I wish everybody a happy school year, and pahinga po tayo dahil alam ko sa yung mga nasa private sectors like me, naka-break tayo ngayon. So, ipon po tayo ng panibagong lakas para sa hamon ng susunod na school year. Yun po. Magandang hapon po, Miss G. Thank you very much, ma'am. There we have it. In behalf of Ibal Group Incorporated, I would like to thank our speaker for today for this indeed very interactive and insightful demo teaching session. It is an honor to have you with us today, ma'am. And of course, thank you very much to our very active and participative teachers for this afternoon. You may download our speaker's presentation in our chat box. So thank you for our user gordoncollege.edu.ph, Griselda Marie R. Angel or Angel, Jermaine C., and Ma'am Winona Villaruz Rica Frente. Thank you very much, teachers. And to all our Kavibal viewers, all thanks to you for your continuous patronage to our daily learning session. Don't forget to register to get your e-certificate of participation. We also encourage you to subscribe and watch on our official Viva Facebook and YouTube channel. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Maraming salamat po, Fibal, for having me all the time. Thank you. More power.